Ngayon nasa ano na siya, sa Ireland. Pero, ano yan, kasi sa Ireland daw, 7 weeks ang mandatory vacation. Tapos, oo. Tagal. Oo, Inaiyit? inaiyit. Tagal. Tapos, kaya na siya magbabakasyon siya ngayong February. Kaya itong ano ko, hindi Dito na sa- February hanggang o kung kasi ito yung kami. Na dapat tayo kumisa sa ng mga nights na kasi Lalaki. hindi ko siya, tapos ngayon niya, after natang ibalik siya sa Middle East ulit. Kaya kasi kanya gusto maging pa kahit mo dito. Kasi ano yung mahal. Bakit tayo sa Ireland? Bakit tayo sa Kasi kung nantay lang niya yung makuha niya yung ano niya sa Ireland. Tapos agad siya ng katarget. Kasi doble na lang